Hello mga friends! Tayo po ay gagawa ngayon ng sumang moron. Ito po ang ating kailangan sa pagluluto. Una ay ating paiinitan ang dahon ng saging sa mainit na tubig. Kasunod nito, ito ay ating pupunasan ng matuyo. Ngayon po ay ating paghahaluin ang rice flour at ang glutinous flour. Ito po yung giniling na malagkit at saka giniling na bigas. Then tayo po ay gagamit ng non-stick pan at ating pong lulutuin sa medium heat yung ating mixture. Then ating po siya lalagyan ng asukal. Next is we will add our evaporated milk. Kasunod po ay ating ilalagay ang coconut milk o ang gatahang niyog. Next is we will add 1 teaspoon of vanilla extract. Hahaluin po natin siyang mabuti hanggang sa maging parang sticky na po siya. Huwag po natin titigilan ng paghalo dahil maaaring dumikit yung ating non-stick pan naman yung gamit natin. Then once sticky na siya, we will set this aside para po lumamig. Then for the chocolate mixture, ito po ang ating mga ingredients. Gaya ng ating ginawa sa milk mixture, ay paghahaluin po natin ang rice flour at ang glutinous flour. Then lulutuin po natin ang ating mixture sa medium heat. Then we will add sugar. After po niyang mahalong mabuti, we will add our choco powder. Then add our margarine. And this time we will add our peanuts.
Nangangamoy na siya. Masarap. And then we will add our coconut milk or ang gata ng nyog. Then now we will add 1 teaspoon of vanilla extract. And katulad po ng milk mixture, ang chocolate mixture po ay sahaluin natin hanggang sa maging sticky na siya. Please don't forget that we are cooking under medium heat. Then here are our 2 mixture. Tara na, balutin natin siya. After natin siya mabalot sa dahon ng saging, we will steam this for 30 minutes. And then, this is our finished product. Ito po ay native delicacies ng mga taga Leyte or taga Visayas. And hope you like it. And don't forget to subscribe and enjoy cooking.